tama po ang reaction ng mga natasan, ang mga komento ng mga kababayan natin na yung ganitong statement ng dating Pangulo na si Duterte ay napaka-responsable. Meron na rin pong reaction si Attorney De Lima tungkol dito. Sa so, tingin ko rin, ito ay napakababa. Lalong bumaba ang standard ng isang Duterte. Nagngangangal ngayon dahil nga sa pagbusisi ng confidential fund ng kanyang anak. Okay, ito sana kung alam mo na noon pa man nangyayari na ang hindi maganda na paggamit or hindi tamang paggamit doon sa tinatawag naman na extraordinary funds, siguro alam na neto si Digong noon pa man, hindi e sana noon pa man din nagsalita na po kayo. Ngayon lang po kayo nagsasalita para depensahan yung anak nyo. Okay? Para ko no ay isisis sa iba yung nakikita ngayon ng mga kababayan natin na dapat ay pagbusisi sa confidential fund naman ng anak nyo. Ulitin ko ha, dapat noon pa man ay ginawa nyo na yan. Bakit ngayon lang kayo nagngangak-ngak? Digong, sabi niya, hindi naman tayo magrebolusyon or magrebolusyon. We still just or we will just tell the people, do not pay your taxes until Congress makes it public. Yung audit nga ng extraordinary expenses ng Congress yon ang gusto niya. Abay ang kapal naman ng mukha na, na gagawa ka ng ganitong kondisyon. di diba? Gagawa ka ng ganitong statement para lamang isalba yung anak mo. O ba diba? Hindi mo rin makita na ang ginagawa na itong si ay para sa bayan talaga eh. Para pansarili pa rin, nakapakanan ang iniisip ng isang katulad ni Digong. So, puntahan natin ang reaction ni Attorney De Leila De dito sa statement nga na ito. Ayan. Um, sa tingin ko, kahihiyan na naman talaga ito ni Digong. Sabi ni Digong, so the only way really to know the truth of where the money went, where the money goes, is to open the books of at makikita each and every congressman kung magkano. And you will see there that hindi yan table or tabla. Ma'am. Yun nga, ang ibig sabihin, alam na to ni Duterte noon pa man. Ngayon lang siya nagsasalita dahil nga gustong isalba sa kahihiyan na nangyayari na anyway ang kanyang anak. Anong sabi ni Dilima dito? Napaka-irresponsable, totoo, and insane. Baliw talaga. Totoong kabaliwan yung mga ganitong pahayag. Totoong may saltik lang ang magbibigay ng ganitong pahayag katulad nga netong statement na ito ni Duterte. Of, uh, Proding people to violate the law is not only seditious or inciting to sedition, but also treasonous, treason. Okay. Ibig sabihin, abay, ang totoong kalaban talaga dito sa nakikita natin, kalaban ng ating bayan, at um, masasabi natin hindi tapat sa ating bayan ay atong si Duterte dahil sa kanyang mga pahayag nga na ganito. How can one incite people not to pay taxes at a time when our country is beset with many challenges, especially WPS issues, incidents amid the escalation of China's bullying and illegal activities within our EEC? How can our Coast Guard and security sector and the rest of the government function? without resources. So yan, ito isa sa pinak pinakamalaking issue talaga na dapat pagtuunan natin. Dapat yung mga confidential fund na yun, kung naan dyan pa rin at existing yung mga extraordinary funds, dito dapat nababaga yun eh, para sa pagtanggol ng ating bansa. Lalo na po yung Coast Guard na napakaliit ng pondo at syempre nga, napakaliit din ng confidential fund. Yan po ang nakikita ni, ani uh, dating Senator attorney Leila de Lima. At bukod dyan, siyempre, siguro naman aware etong si Digong kung gaano kalaki ang kanyang naidagdag na utang na pagkakautang ng ating bansa nung siya ay nasa pwesto pa. Siya po ang nagtriple ng ating utang. At ang kapal ng mukha na etong dating presidente na ito, totoo, ulitin ko ulit, ang kapal ng mukha hindi pa ba obvious sa mga aanga-anga nating kababayan, sa mga utu-utu nating kababayan, na ang mga katulad ni Digong ay hindi naman serbisyo sa ating bansa talaga ang harin, kundi pansariling kapakanan. Okay, at ngayon nga, lumalabas ulit para depensahan ang kanyang anak. Hindi ba't ganon? Hindi ba't dapat makita rin niya ng mga kababayan natin na nauto? Naku, panahon na para kayo'y magising.